Dami ngang nagsasabi na lonely daw ang life kapag ka-living alone. Well, minsan, siguro. Pero pag may pets ka, hindi mo ramdam na mag-isa ka. Kaya I really suggest to get a cat or any pet kung plano mong mag-solo living. So, may dalawa nga akong cats, si Maya at Mosino. Si Maya, very introvert, ayaw niya laging hinahawakan kaya di siya madalas makita sa videos. Si Mosino naman, very opposite siya. Papansin, maligalig at napaka-picky eater. Kaya trinay ko tong charm pet food na gustuhan naman nila lalo na si Mosino siya pa nga umubos ng tira ni Maya. So kung plano nyo mag solo living, get a pet, trust me, di nyo mafe-feel na lonely kayo.